So, bago ako magsimula dun sa gusto kong ipunto dito sa video na to. Um, gusto ko lang muna humingi ng sorry uh, ng tawad sa mga fans, subscribers, um, followers namin ng asawa ko. Um, dahil sa mga nakikita nyo sa Facebook ngayon, sa newsfeed, sa mga nakita nyo sa live, narinig nyo sa live, and yung mga lumalabas pa na ibang issue, okay? Gusto ko lang mag-sorry sa inyo. Um, yung sa naman ng asawa ko, um, hindi na para gumawa ako ng apology video or mag-apologize ako dito kasi um, yung mga ganong bagay dapat privately na lang namin and internal na lang kung gagawin plus nasa UK kasi ako so medyo nahihirapan ako kausapin siya kasi hindi siya masyadong nagre-reply actually pag nagme-message ako sa kanya kahit gaano kahaba sisin lang niya so um, uh, medyo nahihirapan ako na <coughs> na kausapin siya So, pag-uwi ko na lang sa Pinas kasi right now nasa UK ako. Pag-uwi ko na lang sa Pinas, sa ako siya kakausapin para mas maayos ko. Um, <clears throat> dito kasi ako sa UK para ayusin yung passport ko. Ito, ito nga oh. yun yung luma. And ito yung bago. Hindi para takasan yung issue. Okay. Hindi, hindi ko tatakasin yan. Plus, hindi ko didenay yung mga... Um, bagay na ginawa ko talaga and yung mga maling bagay na ginawa ko hindi ko ididin yan um, uh, let's go to my point na sa point na gusto kong ipunto dito sa video na to um, ang una ko lang gusto sabihin is marami kasi ako narinig dun sa live ni ate actually nanood ako uh, I was watching that I was watching her live feed ako yon kung nakita nyong John Gutierrez is watching. Nanonood talaga ako. Pinanonood ko siya kasi gusto kong marinig kung ano yung sinasabi niya. And may mga bagay lang dun na nanaratinig ko na hindi tama sa pandanig ko and alam ko yung totoo and alam din niya yung totoo pero ginawa lang niya or may sinabi siya dun para lang mapabango yung pangalan niya para magmukha siyang mabait or para magmukha siyang malupit or para siya yung um, agrabyado but um, may point may isa siyang point doon na sinabi niya na nalasing daw siya to the point na na nag-pass out siya sa gilid malapit sa banyo ng Oblivion I mean First of all Sino ang matinong babae Na magkaklub uh, Kasama yung mga Never niya pang namit Na tao First time pa lang niya akong namit nun um, Sino ang matinong babae na iinom to the point na magpapas out kasama yung mga taong first time pa lang niyang mamimit. Di ba? Um, hindi kita din judge pero sino? Di ba? Sino? And eh nga nagpass out nga daw siya. Tapos ang sinabi niya doon, ang napagarinig ko is hinawakan ko daw yung private part niya habang lasing siya. And I was like, kung lasing ka at hinawakan ko yung ano mo ba't naaalala mo na hinawakan ko ba diba dapat kung kung naaalala mo yan kung kung nasa wisho ka pa na naaalala mo yung ginawa ko dapat dun pa lang there and then nagwala ka na nagwala ka na pinadampot mo ako sa bouncer dun pa lang binitbit na ako sa barangay or binitbit nyo na ako sa police or the next day the next day the next day kinuha mo yung CCTV footage from Oblivion para lang para may proof ka or para may evidence ka dali mo sa polis yon then kulong na ako nun di ba kulong na ako nun kung nangyari yon dahil di nangyari yon hindi mo ginawa hindi mo ginawa tapos yung sinasabi nyo, yung nakita ko dun sa post ng isa nating kaibigan. Kaibigan daw. Um, nilagay niya dun na kaya nasira yung damit mo dahil inaaway ka ni Tony. Inaaway ka niya. Inaaway ka niya. Dahil pinag pinagnasahan mo siya or you took advantage of her when when she was drunk <coughs> come on man baka naman kaya nasira yung sa neck ng damit ko dahil gusto niya akong halikan. Hinahabol-habol niya ako, sigaw-sigaw pa siyang badger, badger, king badger, nasan si badger, nasan si badger, sa labas ng oblivion, di ba? Para hinahabol-habol niya ako, kasi hin hin hinahablot-hablot niya ako para, dahil gusto niya akong halikan. Pero ako, umiiwas-iwas ako, nandun, nandun pa sila, ano eh, sino ba yan? Yung famous na naging mukhang, yung dating pinipig, tas naging ano, naging ang Korea na bela yung mukha. Basta nandun siya noon, nakita niya yun, hinahabol ako, biiwas-iwas pa nga ako eh. Nandun din si ano, si, yung kulot na mga kulot yung, ma, ma, basta hindi na para mag name drop pero, nakita nila yun. Plus, alam ng mga totoong kaibigan ko na nandun noong time na yon na ako pa nag-alaga sa'yo nung nalasing ka hindi ka don nag-pass out sa oblivion, men. Nag-pass out ka nung malapit na tayo dun sa Jollibee. Actually, kahit tanongin mo yan si Francis De Leon, siya yung drive ng kotse, ako nag-alaga sa'yo. Actually, ayaw nga kita buhatin kasi ayaw akong makita ng mga tao na meron akong buhat-buhat na ibang babae. Pero, alam mo yun? Alam mo yun? Pero tinulungan pa rin kita kahit nagpapasot ka, nagwawala ka dyan sa sahig. Tinulungan kita. Ako nagdala sa'yo, ako nagbuhat sa'yo, papasok sa kotse ni Francis. Alam mo yan. Nandun din yung jases. Alam din nila yan. Nakita nila yan. <coughs> kahit, kahit hinihila-hila mo yung damit ko, nakita nila. Alam mo yan. And, um, ano pa ba yung gusto kong, ano pa ba yung mga narinig ko dun na hindi, may mga narinig kasi ang dami ko narinig na hindi tama kasi na parang ako lang yung ako lang na ako yung sinisisi sa mga nangyari and sa mga pagkakamali oo oh, oh yes nagkamali ako pina natin yun kamali ako ang dami kong kasalanan hindi, hindi ko nililinis yun pero ah, dalawa tayo dito Dalawa tayo, hindi ko kaya yun mag-isa. Ano? Ano yun? Naip, na, na, Nakipag-anuhan ako sa sarili ko? Na, kaya nga naging issue kasi dalawa tayo dito. di ba Di ba Kung ako lang mag-isa yun, edi, ano, paliwa ko? ba diba? Um, plus, yung sinasabi mong wala kang alam na meron akong girlfriend, <laughs> let's be serious sinabi mo pa nga sa akin dati na uh, dati nung napapanood ko kayo ni-imagine ko paano kaya pag ako nagkaroon ng boyfriend na ganyan kakulit na ganyan, biner, ganyan, kilala ng tao. Ayan ang sinabi mo sa akin. Kaya wag mo sabihin, wag ka magmalinis, please lang, wag ka magmalinis. Ako, real talk. Real talk lahat ng sinasabi ko. Ayokong, ayokong ano ka, ayokong gayahin yung mga ginawa mo na para bumango yung pangalan is magsasabi na kung ano-ano na. Ayokong gaya yun. Kaya, eto ko sinasabi ko sa inyo. And, okay, actually, ito yung proof. May proof ako. Nung the next day after kang nalaseng, after kitang tinulungan, after kita nilagay doon sa kotse, after mo sinira yung mga yung damit ko dahil ayo umiiwas-iwas ako dahil gusto mo halikan. Okay. Eto yon May screenshot ako. Ito yung usapan doon. Ito sabi mo, tang ina, aalis pa naman ako ngayon. Sa group chat namin to ng Suicide Squad. Ang reply ko, alis ka lang, ha ha ha. Kaya yan, ha ha ha. Tapos ang reply niya, ha ha ha. Next na makita kita lahat ng suot mo sisirain ko. Hmm. Doon pa lang, even na, di ba? Bakit hindi ka nagreklamo? Oh, sisirain ko. Ayan yan, oh. Oh, Suicide Squad. Oh, ayan ka, oh. Ayan ka, Pink Dilda nickname mo. Ako nagbigay sa inyan. Ako naman si Boy mo sa yan. siya. Next. Na makita kita. Oh, di ba? tumpalang palang proof na hindi ka galit sa akin at hindi mo ko nilayon kagaya ng sinabi mo na nung nalasing ka, hinawaan ko yung private part mo, tapos hindi mo na ako pinansin dahil doon nagalit ka na sa akin o inaway mo ako. Kaya ikaw, Anthony, yung pinos mo, napaka-barbero yung part na yon. Alam mo yan. Alam mo yan, Anthony. <coughs> Plus, doon tayo sa pinagmulan nito na pinagmulan nitong mga stuff na nung mga nagdab kaya naglabasan to mga to um yung nilabas ni mga gago. Anyways, I just wanna say, si mga gago, since 2014 pa yan, 2014 pa niya akong binabash, um, dinis niya yung nanay ko, dinis niya si Jelay, dinish niya ako, dinis niya ako, dinis niya ako. Ang dami na ng video towards me. But, he never heard anything from me because that's his forte. He disses people So, I don't mind that. But, yung totoo, totoo rin yung sinabi niya na I spot my chewing gum I am yeah I did and he's right in Europe that's one of the most disrespectful thing you can do sa tao you can when you spit at them pero kasi sa sobrang inis ko dahil 2014 20 since 2014 dinidis niya ako ah uh, ayun, ayun, na lang yung way ko. Hindi, hindi kami makalapit sa kanya kasi sobrang daming bouncers. As in, sobrang dami. Um, So, ayun na lang yung pinaka, yun na yung pinaka disrespectful thing that I could do to him. Spit my chewing gum at him. So, hindi ko dinedo na And, yun nga, dahil sa issue na sinabi niya na binigyan ko daw ng 20 kay si Tony 3 uh, three weeks ago. Kasama si Mark or something. Basta, yun. Ayun yun. Um, hindi ko dinedenay yun. Ang dinedenay ko dun is yung 20,000. Hindi ko hindi ko siya binigyan ng 20,000 plus yung sinasabi niya na um, plus yung sinasabi niya na pagpasok daw niya sa kotse nagwala-wala daw siya kay Mark hindi <laughs> ka nagwala-wala kasi kung nagwala-wala ka bakit nakarating pa tayo sa McDonald's at umorder pa tayo ng food di ba diba? hindi ka nagwala ang una mong sabi ay putang ina ang taba mo ay nang sabi mo sa akin Ayun eh, ang sabi mo sa akin. Hindi ka nagalit, hindi ka nagwala. Kasi kung, kasi kung, ano, kung galit ka sa akin or kung nagwala ka, eh di dapat hindi na tayo, hindi mo na, hindi na tayo dumating sa point na nakapunta tayo sa McDonald's para umorder ng food, di ba? Plus, kung ayaw mo talaga ng mga, mga, ayaw mo talaga sumama ng mga point na yon, bakit hindi mo na lang kinuha yung pera yung pera na hinihiram mo kay Mark, di mo na lang kinuha yon at umalis ka, lumabas ka ng kotse, di ba? Napaka-easy, pero no, sumama ka pa sa di ba? Sumama ka pa na ka pa sa amin. Ayun, yes, um, inaamin ko, mali yung ginawa ko at sumama pa ako sa sa lakad na yon yes mali yon um, I'm not gonna deny it mali ako doon, mali, mali yung ginawa ko dahil alam ko naman napakalaki ng issue na nagawa ko noong 2016 tapos sumama pa ako noong mga panahon na yun um, pero gusto ko lang kasi malaman nyo guys na maraming bagay na sinabi siya doon na hindi totoo um, ngayon naman sasabihin ko sa inyo na parang hindi hindi na talaga ako yung eh, nakausap ng asawa ko and Right now, inaaming ko, nagkamali ako, hindi ako nagmamaylinis, at tatanggapin ko lahat ng galit ng tao. Um, kung ano man maging outcome nito, gusto ko lang na makakuha ng chance sa asawa ko na mag-sorry, but like I said, hindi ko na dito gagawin yun pero um, I will try my best to get her back or I will try my best to at least apologize to her sincerely but anyways um, sana po yung ginawa ko and yung mga narinig nyo ngayon yung mga nangyari um, sana po uh, maging lesson po sa inyo tong lahat um, like I said, I I'm not perfect. Um, I, I I make I have made a lot of mistakes, and hindi ko yung tataguan yung mistakes ko. Lahat yun haharapin ko, and yeah, that's it. Um, kung man to ng next video, um, nanginig na ako. Actually, kasi na ako sa mga narinig ko. Eh. Actually, but yeah, sige na. Um kung magkakaroon man to ng kasunod siguro sa nasa Pilipinas na ako nun but yeah In, hindi ko dinideny yung mga kasalanan ko inuulit ko hindi ko dinideny yung mga kasalanan ko at um, hindi rin ako nagmamalinis gusto ko lang malaman nyo yung totoo yung mga totoong nangyari at yung mga mali na pinaratang sa akin ayun lang yung ginagawa ko okay thank you Okay, so ito na yung second part ng video. Um, kasi kakatapos ko lang panoorin yung ginawa ko kanina and na-analyze ko na ang dami ko pang hindi nakiklear out and ang dami ko pang hindi nasasabing mga topic don And pinanood ko rin ulit yung live feed ni ate para lang ma-refresh ang utak ko kung ano yung kailangan ko sabihin, okay? Okay, first of all, um, yung mga screenshot na nirelease mo bakit yung part ko lang yung pinupost mo? Bakit yung mga part mo na ikaw yung naghahabol? Yung part mo na ikaw yung nagpapaselos? Yung part mo na ikaw yung um, nagtatanong ka kung kailan ako babalik? Bakit hindi mo pinost dun? Hmm? Bakit? Para lang malinis ka? Para lang lahat ng tao isipin na, oh, si Badger yung naghahabol. Parang ganun? Come on, don't lie. And meron pa doon narinig ko na na naka-move on ka na kamo tapos magsesend ako ng titi ko ng private part ko pala sorry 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 for the word. Um yun nga magsisend ako ng private part ko sa and then naka-move on ka na pala. Pero bakit magsesend ka pa sa akin pabalik? ng mga stuff, mga private stuff din na hindi ko na kailangan sabihin dito. Ba't magsasend ka pa pabalik? ba? Diba? di ba? Diba? Ganun ang setup natin. Alam mo yan. Alam mo yan. You don't need to lie. Plus, alam mo na kami na ni Jelly noong mga panahon na magganon. Ang dami mong sinesend sa akin. And, alam mo yan. Alam mo yan. Ang dami mong sinesend sa akin ng mga mga stuff. I don't need to say it. Because eh, di na kailangan elaborate dito yung part na yon. Pero alam mo na nagsisend ka rin sa akin. Don't say na ako lang yung nagsisend and stuff. Okay? Um, Nakaka nakakainis kasi na parang ako lang. Dalawa tayo dito. Tandaan mo, dalawa tayo dito. It takes two to tango. Okay? And, alam mo rin na my girlfriend ako nun. Alam, I mean, alam mo na kami ni Jelay nun. Alam mo yun. You know that you're number two. Hindi mo kailangan i-deny yun. Alam mo yan. Nakakaasal lang kasi isipin na dini-deny mo pa yung mga bagay-bagay na, bag, bagay -bagay na alam naman natin na alam mo. And, Um, may isa pa doon na sinabi ka na nakatira ako sa inyo. Yes, um, tumira ako sa inyo. Tumira ako sa inyo pero hindi for one month. Okay? Mga siguro mga 12 days or 2 weeks at least. Ayun. Dahil ayun na yung mga panahon na nagkakagulo na kami and wala na akong mapuntahan dahil nahuli ako na may video ako na nag aano ka ng ano mo at umuungol-ungol ka don, 'di ba? Nakita naman natin dun sa live feed ng asawa ko na yung yung video. So you cannot deny that. Do not lie. And yun nga, ikaw nagyaya sa akin tumira sa inyo dahil wala naman wala naman mga parents ko dito. I only have my grandma. Um, in here and then um yun nga uh, tumira ako sa inyo ng 12 12 um 12 days but basta parang ganun at least 2 two, two weeks at most na yun yun yung pinag ano ko doon yung in ko doon but simula nung na huli tayo ni Jelay nung nung after ng birthday bash ko nagkumahog na ako nun, pabalik sa amin. Sinabi ko sa iyo, babalik na ako sa amin. Kumahog na ako nun. Simula nung binlock ako ni Jelay, simula nung pinakita niya sa akin yung video na sinundan niya tayo from Oblivion to your house. Bumalik na ako nun. And ayoko lang kasing marinig na ako lang yung biniblame mo. When in when in fact na dalawa tayo doon. Dalawa tayo doon. Don't you don't need to clear yourself out sa mga tao na to. Kasi, alam nila ang totoo. Alam nila na number 2 ka. Alam mo rin sa sarili mo na number 2 ka. Alam mo yan. And, last but not the least, yung 2019 ulit, ibabalik ko. Ang sinabi ni Makagago. Um, he was right. Nag nagpunta kami sa Las Piñas. Pumasok siya sa kotse sa Las Piñas. But, siguro mali yung source ni Makagago na na nak nakakita sa amin na ako yung nagbigay ng pera because hindi hindi ako nagbigay ng pera sa kanya yun yung mali ng source ni mga gago but everything everything na lumabas naman um, hindi hindi ko dinideny and pagkakamali ko yun um, gusto ko lang naisipin yun na uh, na hindi ako nagsisinungaling and lahat ng sinabi ko dito is real talk. Hindi ko ka, hindi ko na kailangan pang i-deny lahat 'yon dahil um, right now I think I have lost everything. Wala na akong wala na akong dapat ikabahala kung ano mamawala sa akin ngayon dahil nawala na yung nawala na nga sa akin yung asawa ko. At the moment hindi hindi pa kami nag-uusap ng maayos and <coughs> hindi ko rin alam kung paano ko siya kakausapin dahil nandito ako sa UK. Um, ay na yun. um, so this is it I guess I just want to let you guys know that I have made a mistake you know it and I am not gonna shy away from I'm not gonna shy away from ang mga nangyari sa mga to katotohanan I'm not gonna shy away from it and yung kung sinasabi nila, kung may ilalabas sila sa akin, kung ilabas man nila yung private part ko, wala na akong dapat ikabahala, I don't mind that um, they can do it and yun God bless everyone